Para sa mga residente na Sulu, kilala ang sinumaan na isa sa kinatatakutang kuta ng Abu Sayyaf Group. For the past 20 years, yung sinumaan po ang naging site ng mga pinakamalalaking encounter between government forces and the Abu Sayyaf Group. Ang pakikipaglaban na uwi sa madugong bakbakan. Kaya na naman na mo, ambay ako magmula, amo rin kiyugdan ako hapayad to. But pag ini panaw na mo bihayan, ambay siya lang magmula, ba't meron lang pagkaon? Yung nanay ko, huwag mong ipalabas ang tanong ko to si papa mo, Abu Sayyaf. Doon ko nalaman na Abu Sayyaf si papa. Ang ama ni Wedzra na si Rado, 2 dekadang miyembro ng grupo ni Radulan sa Hiron, ang isa sa most wanted terrorist ng Federal Bureau of Investigation o FBI ng Amerika. Ang dami na nilang mga nakuhang ransom money that supported them and for them to recruit more. Sa pagbabalik loob ni Rado, naitayo ang kauna-unahang Peace Formation and Learning Centers sa buong Sulu. Kung makikita mo yung mga anak ni Rado, iisipin mo lang na kung itong mga anak niya na to, kung napatay ko yung tatay nito, baka yung anak nito at saka yung anak ko, mag-aaway at mag-aaway din lang. This is the cycle of violence that they have been experiencing for the past 20 years. May mahalagang misyon ang 6th Special Forces Company ng Philippine Army sa Talipao, Sulu. Primary natin na objective doon is ma-assess ulit natin yung area pagdating dun sa Budbungay na or sinumaan. Yung sinumaan po, ma'am, has been the battleground of government forces and the Abu Sayyaf Group for the past 20 years. Siya yung complex na boundary po siya between Patikul and Talipao. Pag sinabing sinumaan dito sa Sulu, ang unang pumapasok, especially sa mga locals, is talagang gulo talaga, conflict. For the past 20 years, ito yung naging stronghold ng Abu Sayyaf Group. Located kasi siya sa mga bundok kung saan walang access yung gobyerno, kaya ang nagdo-dominate talaga dun sa area is the Abu Sayyaf Group. Karamihan ng mga tao dito have come into contact with the Abu Sayyaf and some of them have become used to supporting the group dahil yung grupo na yon kapag hindi nila sinuportahan, may possibility na balikan sila. They have become victims, they have become oppressed dahil dun sa matagal na paghahari dito ng Abu Sayyaf. Mga ganitong klaseng sasakyan lang tulad ng military truck ang nakakapasok papunta sa barangay Budbunga. Mapapansin ninyo, umaalog-alog tayo ngayon dito sa sasakyan dahil lubak-lubak yung kalsada, yung daan dito. Sa barangay Budbunga, nangyari ang isa sa pinakamalaking engkwentro noong November 2014. Makalipas ang 7 taon, naitayo ang Peace Formation and Learning Center. Nandito tayo ngayon, ma'am, sa Peace Formation and Learning Center. Ito yung learning center na pinagtulungan itayo ng tropa natin at saka ng mga sibilyan na nandito sa lugar para magkaroon ng lugar kung saan pwede makapag-aral yung mga bata, kasama na rin yung skills development ng buong community, pati na yung mga Abu Sayyaf returnees natin. Ang itinayong learning center hindi lang para sa mga bata, kundi para sa mga matatanda na uhaw sa bagong kaalaman. Kabilang na ang mga dating miyembro ng Abu Sayyaf Group. Ma'am, ito nga pala po si Rado. Si Rado, isa po siya sa mga returnees namin noong November 2021. Ano po ba ang tingin ninyo dati sa mga sundalo? Panguan na mo, mabuha kami. Para si ini kabuha na mo. Ini bang doon yung mga kabata-bataan, amin madamay. Sa takot na maipit sa bakbakan, inilikas noon ang mga residente ng Barangay Budbunga. Dati, yung hindi pa kami nakabalik dito sa Barangay Budbunga, purong kagubatan po ito dito sa lugar na ito. At marami pong mga puno at hindi po ito malinis tulad ng
ganito ngayon. Dahil po sa mga lakas ng gira dito sa lugar namin, laging dinadaanan ng mga Abu Sayyaf. Taong 2021, muli silang nakabalik sa kanilang komunidad bilang bahagi ng Balik Barangay program ng pamahalaan. Mag-umpisa tayo magtanim ng mga similya, mga seedlings. Yan. Kailangan natin na ipantay yung lupa para maganda yung pagsibol ng mga seedlings. Lalagyan natin sila ng gay. Paglayo-layo, Marado. Wag lang ha. Hirap tanggalin yun. Dekada 90 nang mabuo ang Abu Sayyaf Group o ASG sa probinsya ng Sulu. Ang kilalang leader na si Hatib Hadjan Sawadjaan namatay sa engkwentro noong 2020. Napabilang si Rado sa grupo ng senior leader na si Radulan Sahiron, isa sa mga most wanted terrorist ng Federal Bureau of Investigation o FBI ng Amerika. Isinama na po sa listahan ng most wanted terrorists ng Federal Bureau of Investigation sa Amerika ang senior leader ng Abu Sayyaf na si Radulan Sahiron. Gusto na raw sumuko ni Sahiron dahil matanda na siya at hindi nakakayanin ang paglipat-lipat nila ng lugar. Tinutugis din ng mga otoridad ang bomb maker na si Mundi Sawadjaan. Ang kanilang grupo ang nasa likod ng suicide bombing sa Holo Cathedral noong 2019. Itong grupo ni Hadjan Sawadjaan, ito yung Dawla Islamiyah, mga ISIS-inspired group siya. Ito talaga yung member ng kidnap or ransom. Pag nandito na sila sa they oftentimes seek refuge dito sa grupo ni Radulan Sahiron. So kaya si Radulan Sahiron, na-involved na rin siya sa kidnap or ransom. Ang dami na nilang mga nakuhang mga ransom money that supported them and for them to recruit more. Mahigit 2 dekadang miyembro ng Abu Sayyaf Group si Rado, na unang naging miyembro nito ang kanyang ama at kapatid. Kwento ni Rado, nagsimula ito nang nakisilong ang mga terorista sa kanilang bahay at naipit sa engkwentro. Sa takot na mahuli ng militar, ang pagtakas na uwi sa pagsanib sa grupo. Kaya na naman na mo, ambay ako magmula, amo rin biya, kiugdan ako hapayad to. But pag ini panaw na mo bihayan, ambay siya lang magmula, ba't wala lang pagkaon. Pag uwi siya to nagbuno, ini miuga na siya lang, inway pa lang doon pa lang pagbunuan, way resab siya lang miuga. Sarang lang kami ubos na nagbuno, na mga anak niya na lang biya, pasal sin miugat na yung pa ako. Mas tumindi pa raw ang kanyang galit nang magkasunod na mapatay sa bakbakan ang kanyang ama at kapatid. Inako, kaya time sin pagbuno ama na mo yun. Nalungta na po paralyze. Pag uusad do, pag timbak nila na way bisa 5 kay 5 minute nalong ya nasahid nalong ya mamo. Na inako mo na ya. Magkuang-kuang ba ini kaya tamo yung paralyze biyahan. Na kimana ako tungkod-tungkod. Na di da ako makakuambian magpanaw. Makabiskay. Na pag uusad to na doon da. Pag mga lidso kayaon, pag nanam ko nagbuno na sa balik, na amoy long takyabakan na sa 20 mangudpin na nasabil na isa. Pinuntahan namin ang Masjid Maas o Lumang Moske kung saan nagpupulong noon ang kanilang grupo kasama si Radulan Sahiron. Ito, pagsipaman niya akong mga story biyayan, mga sundalo. Mag-meeting kami muna biyahan. Kapag nagpupulong po kayo, ano po yung madalas na pinag-uusapan ninyo kasama si Radulan Sahiron? Ini, di papalayuan ng sanjat, tabat banglong limayo na biya sa pantun. Mga biyayan, mga, di muna lang nga maput sa direct in sinapanghawaran. Na pag-usap to, in patumtum niya to, in kita nilang nga, di na kita diniha doon niya, mapatayra kita, pagsambahayang in ipatumtum. Dito sa Masjid Maas o Lumang Moske, nagpupulong noon ang grupo ni Radulan Sahiron, ang isa sa mga leader ng Abu Sayyaf Group. At kapag nalalaman nilang paparating na ang mga sundalo, mula dito sa aking kinatatayuan, dumediretso sila sa abakahan para tumakas. Biyahe na. Yun. Iwan yun. Biyahe. Yan lang po yung kinakain nyo. Naway ron sa long makondihay. Mabiyahin da. Pansit na yung trip long.
Sa kanyang pagtatago, ang kanyang mga anak ang labis na naapektuhan. Takot kasi ang lakas, kasi hindi pa ako nakarinig ng ganun kalakas ng putok. Kasi tatakot kami lahat. Yung nanay ko, sabi niya, huwag mong ipalabas ang tanong ko to si papa mo, Abo. Abo. Sayap. Doon ko nalaman na Abo Sayap si papa. Noong October 2021, napabilang si Rado sa target ng military operation. Sa halip na magkaroon ng madugong operasyon, idinaan ito sa maayos na pakikipag-usap. Nung nakita namin yung profile niya, na marami pala siyang anak at marami pa rin siyang kamag-anak dito sa area, nakita namin na we may have that tactical effect of neutralizing yung kalaban, pero yung long-term effect niya, na yung lahat ng anak niya magagalit sa amin at lahat ng kamag-anak niya, posible maging Abu Sayyaf. Hindi siya agad nagbalik loob dahil ang ilan sa kanyang mga kaanak, miyembro pa noon ng ASG. Mahirap talaga kasi yung foundation para magbalik loob sila is trust, kung pagkakatiwalaan ka ba nila. Kung nakikita nila na yung sundalo natin o yung kausap nila ay hindi naman talaga gumagawa ng maganda o mabuti, mas mahihirapan ka ngayon na pilitin silang bumalik papunta sa gobyerno. May dalawang hiling si Rado bago magbalik loob sa pamahalaan. Malagyan ng bakod ang kanilang taniman sa bundok at makapag-aral ang mga anak. Unang inayos ang daan papunta sa barangay. Tinulungan din mismo ng mga sundalo ang mga residente sa muling pagtatayo ng kanilang bahay. Dahil sa hiling ni Rado, na itayo ang kauna-unahang Peace Formation and Learning Centers sa Sulu. Sa ilalim ng Army Literacy Patrol System o ALPS, ang mga sundalo ang unang guro ng mga batang naipit noon sa gulo. Hindi rin naging madali ang pinagdaanan ng mga bata, kaya sumailalim sila sa psychosocial therapy ng volunteer group na Tausug League for Social Transformation. During the first therapy that we had, yung pagkukulay nila ng art, wala masyadong color. Hindi nga nila matandaan or kilala kung ano yung mga kulay. So doon namin napansin there is really lacking here, which is education. Ang bata is nasa 12 or 13 years old na pero they cannot identify colors. You can really see from the pictures that they are trying to draw, parang hindi siya masyadong makulay. I believe if the child is healed, makulay yung litrato. Namatay na ang asawa ni Rado, kaya ang panganay na anak ang nag-aasikaso sa mga nakababatang kapatid. Sa tagal na naging kuta ng Abu Sayyaf ang sinumaan, inabot ng 2 dekada bago muling naitaas ang bandila ng Pilipinas. Simbolo ito na nakamit na nila ang inaasam na kapayapaan. May mahigit 100 estudyante ang Peace Formation and Learning Center. Pansamantalang nagtuturo roon ang mga volunteer mula sa NGO na Socio-Economic Uplift Literacy, Anthropological and Development Services o SULADS. So, sense of sight. Orang pati sense of taste. Pagkinam. Sinam. Nung nakita po nila itong Barangay Budbungan, nasabi nga namin na wala kami mga teachers na kayang magturo dito ng pangmatagalan on a regular basis. Kaya doon na rin po sila nag-volunteer na magpapadala sila ng mga guro. Mahalaga po yung ginagampanan ng mga volunteers natin ngayon from TLST and also SULADS
para masustain yung education. Ang sektor ng edukasyon ang isa sa labis na naapektuhan sa ilang dekadang gulo sa Sulu. Bukod sa bayan ng Talipaw, naging ground zero rin ang bayan ng Patikul. 3 beses noon umalis ang mga residente dito sa Sitio Tambang, Barangay Kapuntakas, dito sa Patikul, Sulu. Dahil yan sa bakbakan sa pagitan ng mga sundalo at Abu Sayyaf Group. Noong 2018, nangyari dito sa Ahadjani Elementary School ang isa sa pinakamalaking engkwentro. At nang maklear na ang area, noong 2020, muli nang nakabalik ang mga residente rito. Pagbalik namin dito, yan, butas ng mga ang mga wall niya. Lahat. Sira-sira na lahat. Makikita mo wala nang yung mga bintana niya, wala na. Pati mga aparatos namin sa loob na wala na. Lahat ng mga devices, walang natira. Pati mga bahay niyan, nasunog lahat. Pinarenovate nila ng ayan na, pero kulang pa sa mga devices sa loob at saka sa sa armchair, table. Ang lalawigan ng Sulu, kasama sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM na naipasa noong 2019. Ngayong kontrolado na ng mga otoridad ang probinsya, malaking hamon ang pagbangon sa sektor ng edukasyon sa ilalim ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education. Yung edukasyon natin dito talagang maraming problema. Una yung teachers natin. Yung appointment nila puro temporary. Kailangan mabigyan ng appointment ang mga teachers. Marami naman qualified. Maraming passers ng licensure examination for teachers. Libo-libo ang passers dito, kaya lang na hindi naman nabibigyan ng appointment. In fact, sana gusto na namin, doon na kami sa Department of Education sa Manila para gumanda ang quality of education. So pangalawa, yung mga repair ng mga eskwelahan ay problema rin. 3 taon pa lang po ang Bangsamoro Transition Authority, no? For longest years po, on my arm. Ganun din po yung kanila sinasabi. Hindi pa rin nila ramdam. Kung tutusin po, nasa infancy stage pa po, no? Pinakamalaking problema po natin, ma'am, is talagang kulang po tayo ng mga teachers. We still need around 6,000 to 7,000 teachers, no? Pero ganun pa man, ma'am, pinipilit ng ating ministry na nag-hire po tayo, no? Hindi po natin kayang sabayin po dahil thousands po yung nag-a-apply. Ang problema po, ma'am, is hindi lamang po sa Sulu, no? Sa buong BARM po problema po natin yan. Pero hopefully po bago po mag-end yung ating transition, baka inshallah unti-unti na po natin ma-resolve, no? Dahil determinado po ang ating mahal na minister na talagang magampanan po natin ito. Ang dating battleground sa Sulu, unti-unti nang bumabangon. Kasabay nito, ang pangarap ng mga magulang at mga bata na makaahon. Ano ka ba mo paglago mo? Magmaster, teacher. Ikaw, uning kabayan mo? Mag-army. Ini kayo sa binda? Magpulis. Ikaw? Magpulis din. Ikaw? Ano gusto mo? Mag-army? Ano gusto mo paglaki mo? Army. Bakit gusto mo mag-army? Kasi masaya. Maganda ang ugali. Tapos, mabait. Kahit na wala si nanay, saya kasi nag-aaral na kami. Tapos yung tatay ko, lagi ko nang araw-araw ko na nakikita. Naniniwala kami na edukasyon talaga yung long-term solution para magkaroon ng kapayapaan dito sa lugar. Mula rito sa Sulu, ako si Lilian Tiburcio, I stand for truth. Tama! 1, 2, 3!